know what to sleep before you say good morning to me and to you. Are we ready for something great and good? Good morning to me and to you. Yun na. Kulit. Yun na. Stop.
Sa Taiwan. Bilog. Ah, kade? Kanya, mga gawan naman. Pwede na to sa daylo. Sige na, patok na yun. Mount Banahaw. Pwede mapula. Mount Mayon. Ito na. Mga anak, ayun na si papa mo. Dito yun, te. $700. Thank you. Hmm? 60 po. Abang nga, te. Kaya abang nga rin. Pwede na sana.
Ano, wala. May nagkas. Sa akin. Palagyan mo siya yan, Pai. Biniyagan ko. Binatak mo siya eh. Kinuha ko pa siya sa akin. Ano pa may? Ay, ano pa? Eh. Sabi ko na po. Ito ka na nagbaka ng sibuyas. Isa na yun. Abang to. Sa'yo na ito pa itong malaking tabak. Ay, ibigay mo dito. Kung naman na sa'yo tayo. Larani ka na sa nay. Eh. Larani ka na sa nay. Dapat ikaw ka nebe. No? Sayang katong taba. Dapat din eh. Kada ko taba ka? Puro taba lang.
Tak man hindi. Abot ko na. Pasulit mo na naman sa kot. Ikot na sa polo. Sa atin.